Yung mga pinamili ni Tita Did. Ha? Ito lang. Tapos, babalikan tayo nung... Huwag mo ano yung dagdan niya. Yung kangkong at saka yung ano, wala pa kang hinay. Ang masaklap na Ay po, magandang tanghali. Yun. Balik kami ngayon papuntang Batangas. Bibiyay kami ni Tito John papuntang Batangas. Tanawan. Para mamili ng mga gulay. Back to, ano ulit, back to negosyo sila. No. Nakaligo na tayo. Nagluto ako ng tinulang itik. Yung binili namin kahapon doon sa Laguna. Tanghali na. Let's go na. Tapos biyay na kami puntang Batangas. 11:21. Dito yung drive ko. Ito na lang. Ito na lang.
na kami sa ano, papasok na ng Batangas. Dito sa palengke na. Time check 12:03. Wala. Grabe init. Ha? Tara. May bagsakan ng gulay sa kaprotas na Yan. Tanawan, Batangas. Tanawan, Batangas. Init. Dito yung pagka sa expressway. Bilis eh. Walang traffic eh. Tumatakbo ng 90. 110 na kanina eh. Oo nga. Lawak yan. Lawak. Ito mo yung mga gulay. Nag-aatingan pa lang eh. Oo. Mas marami dito kaya doon sa Divisoria. Mas malawak pa yung gagalawan. Kaya natin dyan dito sorry. Galing dito yan. Oo. Ako kasi ilang mong bilhin. Yan, galaw kayo dito sa ano, Batangas. Wala jacket ko ah. Sibuyas, Magkano ano mga bawang. Ay, parang kilala ko yun ah. Boses pa lang. Kamu? Nandito ako sa ano? Batangas. Ah? Ada si Iki sa bago? Mga taga Bicol, mga taga sa amin. Dalawang daan daw yung gabi? Ha? 250 lang? Di ba 200? Ah, dito muna kami. Mamaya na upload pa. Labanos. Para na alcohol na. Oh. Pagkakaya yung audio, kapuno ka doon. Amo? Pila, mga jeep. Agka pa sada siya tagulayan eh. Ha? Ngudkad to eh. Tigil na ito na nasusan. Oo. May mga kantin dito. Daming gulay eh. Mga bago pang gulay.
bago. Saan? Saan galing po sa inyo? Dalawa. Kaya yun. Amo. Mahal ka ng gulay. Di pa. Tanghali pala yung bilihan ng mga gulay dito. Sari-saring gulay. At dito, kantin nung ano. Dito nagtatrabaho yung pinsan ko. Mga kamag-anak din namin. Mga taga Bicol. Dalawang pista yung kantin nila dito eh. Busy yung mga tao. Kakagulo na sa gulay. Biruin nyo, lawak ng ano, lawak ng Batangas. Hindi natin inaasahan na makikita natin sila dito, mga taga Bicol, mga taga sa amin. Yes, yung pinsan ko nagtatrabaho doon sa kantin. Lawak ay. Oh. Ito dubis natin marotay. Hirap pang... Ano ba yung tawak? Kabayaan na ako yun. Ano, nagwabalin tawak pa? Oo. Pausog-usog ka. Marat. Ay, init. Hindi pa ako nakaka-parking. Paparking ko na dito kasi may nauna pala eh. Kanina Tito Jun nag-drive papunta rito. Ngayon, pagbalik ako rin magdadrive. Init. Mag-alas 2 na. Ito yung mga pinamili ni Tita Dig. Ha? Ito lang. Tapos, babalikan tayo nung, wag mo ano ka, dagdan niya. Yung kangkong at saka yung ano, wala pa kang hinay. Ano, puno. May isang truck pa na ano, puro gulay oh. Dami. Isang truck oh, ibababa pa. Kasi datingan pa lang yung ibang gulay. Nakalimutan ko kami sa yung ano, mangga, dalawang ano yan, dalawa. Sabihin mo na yung pangalan ko. Yung daw kamo mangga ni Dave, nakalimutan. Tapos pintig kita kaya Linda. Ha? Oo, yung pinanganak ko pakman. Tulog Tito Jun eh. Balikan ko yung ano. May babalikan ka pa? Oo. Tulog. Tayo. Ha? Grabe init eh. Oh, ito bagoong. Anong talk ba? Tapos na, Talib. Kain kami. Gutong Batangas.
Ano pong iba? Puro goto po, ate? Dalawa. Lutong Batangas.